May naisip akong isang toxic trait. Yung mga normal lines, di ba na, aba, sumasagot ka pa sa akin. Oo, natatawa ako kasi parang dami nating kaaway na matanda eh. Putang ina. Okay, boomer. Okay, boomer. Hello guys! Welcome to another episode of Recreate Unfiltered. Yes! First time na may applause tayo. So today we are going to be talking about the most toxic, the most annoying traits The most of... burat. The most toxic, the most annoying traits of Filipinos like us. So yon, mga annoying habits na can be your tita who just told you na parang, uy, ang taba mo na. Umitim ka. Umitim. Ay, may ganon. Magpaputi Yeah, ka. meron. Kailangan mo Magpaputi magpaputi ka. kasi hindi ka magkaka-boyfriend. Mga ganon. Totoo yun. Oh my God. And meron pa mga, kailan ka magkaka-boyfriend? Ang tanda mo na. Sa akin, kailan ka magkaka-girlfriend? Ako parang, Yeah, never. or parang- Meron din sa mga kapitbahay na mga chismosa. Gusto lang talaga mga alam sa buhay mo. So, alin ka dun sa mga yun? Doon lang ako sa bahay. Para at least ma-classify natin, for you guys, ano yung isa sa mga traits na ayaw nyo na parang common sa, sabihin lang natin Pilipino, regardless kung pamilya, friend, or whatever. Kahit stranger. Yeah, I love our country. Sa amin yung Spratlys! China, kung nanonood ka! amin yung Spratlys! I guess, para madali, ako na lang mauna. In general, ayoko lang, hindi talaga ako mahilig dun sa ano eh. Alam mo yung pagiging cancer ng Pilipino. Cancer kasi sobrang generic niya, di ba? Pero kasi yung problem sa kanila, whether good news or bad news, especially sa line of work ko, parang walang okay sa kanila eh. Talagang sobrang negative lang nila tao kasi sobrang positive ko na tao. Okay. So hindi ko gusto is, let's say, naglalabas kami na, like dun sa, I work in sabihin mo ng media or whatever. Naglalabas kami ng news that's positive. As in, for me, wala kang mahahanapan na butas na negative. Lalagyan nila Meron ng at negative. meron eh. Yun yung pinaka-ayaw ko eh. I think this is yung crab mentality. Oo. Na parang kailangan laging lamangan. Lamangan. Oo, parang hindi ko matake ang labo kasi parang wala ka naman papagalitan. Let's say if nanalo yung Team Philippines, pero sasabihin mo is, hindi naman sila nanalo na second place or ay hindi naman sila nanalo na first place. Or parang luto naman eh. So Versus parang another team. always may bad comments. Oo, so parang tangin na naman gusto nyo. Di ba? Hindi na lang sila naging happy na lang for whatever Hindi the pa sila naging accomplishment. kontento sa accomplishment. Or not only that, mga Miss Earth or whatever. And yung preparation mismo, let's say parang nagkamali lang siya, slight lang. Alam mo naman yung pressure ng mga representatives, sasabihin nila, ang bobo naman nito. Parang Ano? Bobo? bobo or something like that. At least slip up or something okay. like that. Ano naman yun sa lahat ng companies? Like parang pag nagkamali ka, wow, lahat may alam. Pero pag may ginawa kang tama, It's just, it's expected of you, ganun. What do you think you find yourself doing then and it's also a toxic trait? Pero minsan nahuli mo lang sa gawin din pala ako. Okay, fun fact lang. Ito hindi to, sorry. sige, ikaw muna. Fun fact lang, hindi to toxic, pero Filipino behavior to. Yung pag sinabi lang, nasan ba yung sabi mo na sa akin, tapos ako yung parang, as in, yung pinapantudo ko yung nguso ko. Talaga? Basta, me and my friends went abroad, then may na-meet kaming mga foreigners. And then, parang, they were asking where the train was. So, sabi ko, it's there. Tapos they were like, what? Tapos ako parang, there. Talaga? Paano kung hinalikan ka? Okay, single naman ako nun. Ako yung feel ko yung... Biglang nag-stop eh. Feel ko yung pagiging laitera ng mga Pilipino. May pagkaganon ka sometimes. Yun ba yung tanong? Oo, parang you catch yourself na that's Yeah, your trait. may times na nahuhuli ko yung self ko na nang lalait, which is bad. Pero kasi parang ganun na yung mga ibang matatanda. Like Baka yung mga nasanay ka lolo rin sa ba? lola natin, ang hilig nila na, uy, ang taba mo, ganyan. Or tingnan mo tong babae na to, ganyan. Nagsusot ng bikini, pero Gusto ko yung taba-taba. pabulong. Parang ganun. Pabulong ng pabulong yun eh. na dapat mawala sa culture natin. Kasi parang Like yung mga body shaming, mga ganun. Yeah. Colorism is still very prominent. Yung Yung pagiging racist ng Pilipino, Ay, meron pa rin. Actually, solid yun. As in, sobrang solid talaga ba sa old school na. Like, di ba, meron tayong mga terms na chekwa. Oh, ay. Diba? In check. Actually, in chick is
Ang weird kasi growing up, kasi half Chinese ako by the way, parang sobrang normal ko yung naririnig na inchik. Akala ko it was really a term na parang... For Chinese talaga na tao. Oo, Chinese na... Yun pala, Hindi siya yung normal term eh. derogatory pala siya. Fun fact, do you guys know that expat is it's a Caucasian term. Bad term ba siya or good term? It's a first world term kasi parang kapag American leaving their own country, expat kasi galing sila sa bansa nila. Pero pag tayo lumalabas, you never hear na parang Filipino expat siya. It's always like OFW or immigrant. So it's Fun fact. Ako the Filipino trait that I find myself often doing is Filipino time. I'm so sorry. Same! Oh my May God! sasabihin ko. Sobrang na totoo ganun. yan. Pero fine, may isa pa. Late kami sa shoot today. Maaga ako. Well, kasi sobrang traffic eh. Pagiging late, like kunyari alam ko na ganitong time dapat. Kunyari, sinabi, sharp ng 1. Aalis ako sa bahay, minsan 1:15, ganun. What? Mga ganun, kaya nakakarating ako late. Kaya nga kanina sabi ko kay Alison, oh my God, malilate ako. Tapos pagdating ko, mas late pala kayo. So parang ko, thank God. Parang yes, I'm saved. Tapos Ganun. crab mentality. Ay, mga late naman. Tapos pagdating namin, ba't kayo late? Diba? Ganun. Ano ba yung crab mentality? Yun yung parang... Yeah. Actually, more Laitera. diba, pag binibring down mo yung achievements na iba. Which is bad, guys. Bad! Bad! May naisip akong isang toxic trait. Ito yung experience ko Like, sasabihin nila na, wala ka bang boyfriend? Or, uy, ayaw, wag ka namang ganyan na tomboy or what, kung ano man ang sinabi, shibs, tatanda kang dalaga, walang mag-aalaga sa'yo, ganyan. So parang, yun ba yung main goal ng life, magkapamilya at may mag-alaga sa'yo? Oo, exactly. Kasi parang, ewan ko sa Filipino culture, parang necessary talaga, especially sa mga matatanda, na may sabihin, may input sa lahat ng gagawin mo. Na kunyari, may course kang ganito, gusto mong gawin na parang, ay, wag ka nang magganyan, wala namang pera dyan eh, hindi ka naman magiging successful dyan eh, or, wag ka na, gagastos ka lang, ipunin mo na lang yan para at least ganyan. Na parang, they always have something to say about sa kung ano mang ginagawa mo in life. Na parang ako, just leave me alone. I mean like, okay, thankful ako na napagtapos mo, napag-aral mo ko, pero like, this is my life, right? Na parang, can you just... Ako rin may naisip ako na very common na Filipino trait. They put such a big weight on being positive. Na parang, just be positive. Just be positive na lang. Just stop being sad. Just parang positive na lang tayo lagi. Tapos hindi nila ina-acknowledge na totoo yung depression. Ayun na. Oo, na para pag Yun nga yung malalang end yan. Yung be positive movement, I feel like that's medyo toxic to your mental health. I feel like if you don't allow yourself to be sad or to like for example lang medyo heavy pero sorry, like when nung namatayan kami ng sa family ko, may isa kaming parang relative na sinabi ko, just move on. Move on ka na. Hindi ka Parang mag-grieve. Be positive. parang kami move on, like sinabi sa amin, like let us grieve. Kasi I feel like that's so important. Parang kailangan ilabas mo muna yung sadness, i-feel mo muna siya before you can Move on talaga. move forward. Feel ko they have their intention for that is pure. Like some people, their intentions parang they want the best. For example, yung mga nanay na pakialamera, mga relatives na pakialamera, maganda yung intention nila, pero Hindi lang na-execute ng maayos. Tsaka alam mo yung isa pa na toxic. Ano yun? Kapag ka may problem, they never tell you, they never communicate. oh my God, yeah. Never ever. As in, Very passive-aggressive. Oo. As in, magugulat ka na lang. Na may problema. Oo. As in, bigla na lang mag-explode. Tapos parang, what the fuck? Pag nag-usap-usap na parang lalabas, parang magulat ka, shit, ganyan kakagalit sa akin. Why? Kaya may term siya na Filipino, Kinikim-kim. Oo, Parang saan nanggaling? Saan nanggaling as in, to? Mahilig mag-side job Oo. nga. Very common yun actually sa older families. Ganon, na parang wala, hindi open yung Parang ang communication. dami Parang niyang takot sila. hinukay. Oo, Ang takot. dami niyang hinukay. Parang talagang, na issues. ganon. A lot of our older relatives, of older Filipinos say na our generation is too sensitive. When in fact, I feel like it's just that we communicate more about the smaller things. Oo. And we communicate more about the smaller things para hindi siya kinikim-kim, para hindi lumaki. Bakit? Are you scared? Hindi. Kasi tama naman yung sinasabi niya para ako, okay lang. Pero tama nga. Bawal kang mag-talk back sa mga matatanda. Well, feeling ko naman, bawal
bawal sumagot ng bastos, as in, ganun. Pero feeling ko rin mas okay na mag-communicate para magkaintindihan kayo. Yes. May times na feeling ng mom mo or dad mo or tita mo or kung sino mang mas matanda sa'yo, mas parang feeling nila na yung pag-explain mo, pagsagot na ng in a bad way. Like parang, Sort Pwede kasi naman nasa-threaten. salita. Hoy, wala kang respeto! Kasi nasa-threaten sila, parang hindi nila alam paano sila magre-respond. Or parang Para sila sometimes, mag-reciprocate dun sa ano mo. true. And a lot of older Filipino, parang ma-pride sila. They will not admit to their mistake. Pag napakita mo sila, instead of, oh, nakita ko yung mistake, mali ako, they will be more defensive towards you. Maghahanap pa sila ng ibang butas Oo. para takpan yung... Entirely unrelated On fire! na ano. Entirely unrelated, tapos yun yung itatapon nila sa'yo. Totoo. Tapos alam, ito pa ang pansin ko parang most Okay ka lang, Maui. Oo, natatawa ko kasi parang dami nating kaaway na matanda eh. Puta yun na. Okay, boomer! Okay, boomer! pagka nagkakamali, kunyari, sila may nagka-problem, diba? Tapos parang nag-try tayong mag-talk back or tinry natin explain. Parang they expect us na tayo yung mag-apologize. Kahit sila yung nakasakit, kahit sila yung nagkaroon ng ano sa'yo, na parang, bakit hindi siya yung mag-sorry? Bakit? Kasi mas matanda siya? Ganun ba yun? Or Na pwede parang, naman both kayo mag-sorry, di Oo, ba? ayun na parang hindi naman na parang one-sided. Pero like, yun nga, ma-pride talaga. Like yung mga normal lines, di ba na, aba, sumasagot ka pa sa akin. Oo. Parang line na siga ata yun. Puta yun. Or kaya pagdating sa mga friends or sa mga ibang tao, like work or sports, ganyan, yung mga pabida. Bawal maging pabibo technically. Kaya kailangan bare minimum. Parang ginagawa mo lang naman yung best mo. Tatawagin kang pabibo if you're trying to excel. Kasi gets ko merong mga iba na parang Pabibo na medyo bobo yung... Meron kasi ganun eh. Pabibo ka pero Iba bobo yung yung sinasuggest. pasip-sip sa I mean, gets? Iba yung pasip-sip sa pabibo. Kasi yung pasip-sip parang Bobo ka eh. Hindi. Totoo naman eh. Di, pero yung sip-sip, parang you're trying to padrino system the thing. Gets ba? Special ka ni favorite. Parang hindi ka naman worthy doon sa treatment na yun, pero gumagawa ka ng way kahit na mediocre ka or kahit bobo ka. For some people, parang they just want a perfect score. Tapos tatawagan na silang pabibo. Like, Oo, edi wow nga eh. oo. Wow. Parang I don't like, I hate. Eddie Wow. Eddie Wow. Can I just say, I saw this thought on Twitter and I really resonate with it. Dati kasi diba yung sinasabi naman to, Eddie Wow, Eddie Wow. Ngayon it's sana all. And I like that. I like sana all. Kasi parang- It's parang- so positive. Yeah. Parang walang negative connotation. Oh, parang sana lahat, sana ikaw, sana ikaw, sana ikaw. Sana all my love life. Sorry, I love Eddie you. Wow. So kung gumagamit ka ng edi wow, bobo ka gago. Wow! Tanga mo. Eddie Wow. Kung ko ay! Hi! Pero meron na yung baba shaming, that's bad. Pero yung smart shaming, parang hindi ko rin nga bet yun. Kasi parang it deters us from being, like, from wanting to excel. Kasi parang pag gusto natin maging ano, Eddie Wow tayo. may Eddie Wow ako. Okay, I'll just be mediocre. Anong toxic trait mo, Maui? Well, mahilig mo trash talk ng tao, pero out of fun yun sa akin. Like, wala pa akong na-offend na tao. Nag-i-enjoy sila pag tina-trash talk ko sila eh. Eddie Wow. So, ang dami natin nabanggit. Technically, madami nga nag-i-exist na toxic traits ng tao. I'm just happy na parang kayo, napo-point out nyo, figure out nyo nga na these are toxic traits, hindi dapat tularan. Kayo na rin, kung kayo nanonood, like mag-comment kayo yung mga toxic traits na ayaw nyo and try to justify bakit nga ba natin hindi dapat, well, yan, Where is it pinapayagan. coming from? Oh, Thanks for watching, guys. So, sana may natutunan kayo sa toxic traits ng Filipino. Huwag nyo nang tularan yung mga yon! Magbago tayo, guys. Magbago tayo. Like and subscribe! Guys, magtulungan tayo magbago para sa kaunlaran ng Pilipinas. oh. Like, share, subscribe! Love you! Subukan! See you next episode! Bye! Sorry. See you next episode. Guys.